Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Sir JR ng Usap University. Mga ka-U3, like what I promised mga ka-U3, each day meron po tayong mga batch po ng Senatoriables dahil nga po malapit na po ang eleksyon. It will be on May 13th. It will be the midterm elections and malamang sa malamang mga ka-U3 sa ating mga kababayan sa Middle East, you've already voted. Sa atin naman po sa Pilipinas, malamang sa malamang po ay nag-iisip po kayo kung sino po ang inyong bobotohin. So, ito po yung mga batches po ng Senatoriables po based alphabetically po. So, if you notice, we already finished the first and second batches. So, first batch, 6 din po sa second batch. And ngayon po, for the third batch, we'll be starting with candidate number 13 mga ka-youth. So, let's continue now. Ito po, like what I mentioned, ang nagmula po sa UP Political Science Society, they call it Senatoriables. So ito po yung mga bio po ng mga senatorial candidates mga ka-U3. And let's start with number 13, Bernard Fernandez, Austria. Ang kanyang political party po ay PDS. Age 48, hometown Quezon City, incumbent, nope. Terms in office, wala din. Salient issues though, lowering of MACR, contractualization, ayaw niya po. Yung both ng yun. Policy focus, gusto niya po ang labor justice, agrarian reform and rural development, enhance universal health care, quality education for all, authentic politics, he says, rationalization of land use plan, patriotism, and citizens army building. Yan po ang kanyang mga policy focus. Tertiary lang po ang meron sa kanyang educational background. Siya po ay nag-aral ng BS Business Ad, Philippine School of Business Administration. Affiliations. Naging chairman po siya ng Partido Demokratiko Sosyalista ng Pilipinas sa QC. Vice President for Political Action, Philippine Association of Free Labor Unions, Lakas Manggagawa Labor Center, PAFLU LMLC, Founding President, Alyansa ng Nagkakaisang Kabataan ng Sambayanan para sa Kaunlaran or Anak Bayan, Co-founder, Kalinga ng Lungsod Quezons Incorporated, Kalinga. Government experience, naging consultant po siya ni Secretary Norberto Gonzales sa Office of the Presidential Advisor for Special Concerns, that's for Executive. Legislative Operation Head, Office of Congressman Winnie Castelo, he says. Local Government Operation Head, Office of the City Councilor Bobby Castelo, Quezon City. Legislative Staff, Office of the City Councilor Bobby Castelo, Quezon City. So, medyo link nga po siya sa mga Castelo po ng Quezon City, it says here. Well, tingnan natin ang kanyang social media involvements. Meron pong around 628 na likes po ang kanyang Bernard Fernandez Austria for Senator Movement sa Facebook po mga ka-U3. Now, tingnan natin ang isang short clip po ng isa sa mga interviews niya. Pakinggan natin. Ang Social Democrats ay alamin muna yung problema, no? Nalalaman natin yung problema ng mamayan. Napaka-importante na yung advocacy ay yung tinatawag nating social justice for those who have less in life, no? Ito yung importanteng pagdating sa politika at sa gobyerno. Napaka-importante na pag-usapan to. Sino-sino to? Ito yung masang Pilipino, ito yung mga manggagawa. Bilang Social Democrats, ang trabaho namin ay yung creation ng wealth, no? At distribution ng wealth. Sa creation ng wealth, dito sa politika at sa gobyerno, dapat maging parte yung mga manggagawa. Okay, alright. So that was number 13, Bernard Austria. Now let's go to number 14, mga ka-U3. Jonathan Balde, Baldevarona. Kanyang partido po, Filipino Family Party. So, hindi nalaging age and residence. Hindi na siya incumbent senator, of course. Term as senator, wala. But salient issues, so lahat po ay agree siya sa lowering of MACR. Okay. As for those of you who are wondering, anong MACR, the minimum age of criminal responsibility. So, Bangsamoro Organic Law, okay din siya. Charter change, federalism, death penalty, war on drugs. Yung policy focus niya, a Consolidated Family Protection Code and federalism. Sa kanyang education naman, siya ay nag-aaral sa Tuburan Elementary School, secondary, St. Paul School, Barotac, Nuevo. This is, I believe, of course, is in Iloilo.
Tertiary University of San Agustin, BS in Civil Engineering at nag-Philippine Military Academy din po siya. Affiliations, member siya ng Philippine Military Academy Sambisig class of 1991. Let's go to the social media presence ni Baldevarona. So, ang kanyang page po, meron pong 85 likes. Jonathan Baldevarona para sa Senado. Now, pakinggan naman po natin mga ka-youth, of course, ang isang snippet po ng kanyang interview ni Balde. Balde-baldeng pangarap po ang bitbit natin para sa ating mga kababayan dahil simple lang po ang tinututukan ng ating partido kung hindi pagtibayin ang pamilyang Pilipino. Alam niyo po, mga batas natin kasi may batas para sa kabataan, para sa matatanda, para sa we need to make one comprehensive family protection law incorporating all of these laws together. Okay, so that was candidate number 4, senatorial candidate Baldevarona. Let's go to the one here, very popular, Nancy Binay ng United Nationalist Alliance. So mga ka-U3, this is actually, this bio was not from You People Society, it was actually from Santugon. So I can also give you a link here mga ka-U3. Dahil so far hindi pa nakapag-update yung UP Pulsai page. But anyway, for Nancy Binay, ang kanyang mga salient issues, hindi siya agree sa mga bagay na ito. Extension of martial law in Mindanao, death penalty, federalism, lowering of criminal age of liability, and divorce, hindi po siya sang-ayon. Ang kanya po mga achievements, well, siya po ay naging chairperson of Senate Committees on Tourism, Cultural Community, Social Justice, Welfare, and Rural Development. Naging co-chairperson din siya ng Joint Oversight Committee on Tourism, Vice Chairperson, Energy Committee, member of the Senate Electoral Tribunal. Ang kanyang educational attainment naman po, siya po ay nag-aral ng tourism sa UP. At ngayon po, siya po ay isang senador po mga ka-U3. So, tingnan natin ang kanyang involvement po sa Facebook. Let's see. Nancy Binay, meron po siyang 63,000 likes so far mga ka-U3. Okay. Now, let's check ang video ni Nancy Binay. Nakikita ko na marami pang dapat gawin dun sa industriya ng turismo. So, isa ho yun dun sa ipupursue ko ho pag tayo binigyan ng panibagong pagkakataon na magsilbi sa ating mga kababayan. There's really a need to assist yung mga 5th and 6th class municipality pagdating dun sa kanilang tourism master plan. Kasi dahil dun sa devolution under the local government code, yung trabaho na ito ay napunta sa mga LGUs. Okay, alright. So that was number 15, Binay, Nancy Binay. Now mga ka-U3, let's go to the next one here. We still have a lot. Bong Revilla, Ramon Bong Revilla, and for me, it's quite surprising that sa kanyang pag-register po, instead of the family name, so nilagay niya is Bong, yung hindi Revilla but B ang inumpisahan niya for the registration. So Bong Revilla, Ramon, Lakas CMD po ang kanyang party. Age niya is 52, residence Bacoor, Cavite, incumbent senator, yes. Terms as senator, dalawa na. Family members in office, Lani Mercado, na mayor ng Bacoor, Cavite. Ramon Jolo Revilla, anak niya, naging vice governor of Cavite. Strike Revilla, ang kanyang kapatid ay 2nd district na congressman po ng Cavite. Silent issues, okay na okay po sa kanya ang death penalty. Policy focus, run after false accusers. So, matatandaan po natin mga ka-UT na meron pong isang malaking issue po sa kanya dahil nga po siya po ay nakulong recently at siya po ay nakalaya. So, most likely, ang kanyang naging policy focus dito ay run after false accusers dahil I believe, of course, for his part, he was falsely accused. So, ito po yung number 1 na policy focus here. Other policy po na kanyang tinututukan ang social justice, travel safety, lower tax, community empowerment, infrastructure development po mga ka-U3. Now let's go to education. Primary, Jesus Good Shepherd School, Palico, Imus Cavite. Secondary, nag-high school siya sa LA. Honorary,
doctorate degree in public administration sa Cavite State University. Meron din siyang doctorate degree in humanities sa Nueva Vizcaya University. For affiliations mga ka-U3, former chairman po siya ng Cavite Multi-Agency Anti-Drug Council, Task Force Bantay Likas Yaman, Videogram Regulatory Board, naging safety ambassador ng LTO at ng Suzuki Philippines Incorporated. Government experience, legislative, naging senador noong 2004 hanggang 2016. Local government naman po, siya po ay naging vice governor po noong 1995 hanggang 1998. At hanggang 2001 naman po, from 1998, naging governor naman po siya. Legislative work, personally authored bills passed into law 230. Medyo madami po. Total bills passed into law, important bills, and legislation. So, total bills passed into law, unfortunately, walang number dito. Important bills and legislation, so these are yung mga legislation po niya. Helmet Law, Philippine Disaster Risk Reduction and Management Act, Juvenile Justice Welfare Council, Magna Carta of Women, Cybercrime Prevention Act of 2011, Anti-Photo and Video Voyeurism Act, Release of Retirement Pay 30 days after retirement, Pag-ibig Fund Law, Pag-asa Modernization Act, Anti-Terrorism Act of 2005, Amusement Tax Reduction Law, at Biofuel Act of 2006. Sa kanya namang Facebook engagement, so ito silang po to sa mga pages po na nakita natin. Ramon Bong Revilla Jr., 1 million po ang kanyang mga fans. But Senator Bong Revilla, just a separate Facebook page, 346. Now, let us listen sa isang video clip po about sa kanya. Yeah, of course. Bong Revilla po, number 16 sa balota. Alright, so that was Budut's dance. Okay, now I remember this is quite quote-unquote infamous dahil may mga netizens po na pumuna sa kanya dahil hindi po plataforma ang kanyang ipinakita kundi ang pagsayaw po with the number 16. So it was pretty catchy, so it was a good campaign ad, I think. Okay, now let's go to candidate number 17 here. Jesus Caceres, isang independent candidate po. Jesus Caceres, ang kanyang professional undertakings, teacher, radio broadcaster, at ang advocacy niya po ay federalism. So, medyo limited po yung information natin, mga ka-U3 tungkol po sa kanya. Dahil hindi pa po na-update yung sa UP Pulsite page, but this was shared to us thankfully by Vencel Angelo Sanglay. So, it was, Millennials Guide to 2019 Senatoriables. Now, sa kanyang involvement naman sa Facebook, let's have this one. Oh, this wala ako nakitang page niya, but just Caceres lang from Camarines Sur. So, ito yung kanyang information. Okay, so pakinggan natin ang isang clip patungkol sa kay Mr. Caceres. Pag-asa ng bayan, kailangan nating turuan sila kung paano mamahala at ngayon pa lang dapat matuto ng ating saligang batas. Pabor ka sa charter change? Yes, ma'am. Bakit? Yan ang pinaka-importante para magkaroon ng pagbabago sa sistema ng gobyerno at liderato para umasinso ang bayan, Pilipinas. Ikaw mismo, anong gagawin mong pagbabago? Ako mismo po, talagang tutulungan kung maging federalismo ang ating bansa at magiging totoo, tunay, tapat sa pagsisilbi sa bayan na nanunumpa tayo sa harap ng mga tao, dapat maging totoo, gawin natin ang ating tungkulin. Para sa'yo, wala ng term limits kung ikaw mas... Okay. So, that was a segment po na sa ABS-CBN na senatorial debate, I believe. Now, let's go to this next one. Toti Casiño got this information once again from the album made by Vencel Angelo Sanglay. So, Toti Casiño ng KDP, Katipunan ng Demokratikong Pilipino, let's go first sa kanyang advocacy, modernized legislature, computerized Congress, seek justice for those given the Dengvaxia vaccine, economic reforms, easing out of Smartmatic from the elections. Yan po ang kanyang mga advocacies po, mga ka-U3. Sa kanya namang trabaho, well, he is the CEO and co-founder of Cybersecurity Consulting Hub and Alliances, member of the COMELEC Advisory Council,
President din siya ng Philippine Computer Society at isa po siyang IT expert, mga ka-U3. For his education, he studied at Ateneo de Manila, both sa AB Economics and Social Science. Naging master din siya ng Public Ad sa UP National College of Public Administration and Governance. So yan po ang kanyang mga educational background, mga ka-youth. Quite interesting. Now, let's go to his social media. Meron pong 2,500 na likes po ang kanyang page, mga ka-youth. Si Toti Casiño for senator. He was a professor, it says here. Now, let's listen to a video clip here. Sa ating lumalalang populasyon, wala na tayong magagawa dyan, hindi na natin pwedeng atrasan yan. Ang kailangan na bigyan sila ng kakayanan para makaahon sa kanilang kahirapan. At kailangan na igihin natin ang ating hanay dito sa sektor ng education, na dapat patibayin natin ang basic education so that pagtapos nila ng basic education, pwede na silang gamitin sa syudad, sa lipunan at magkaroon ng malawakang hanap buhay. Kasi under the forecast nga ng World Economic Forum, by the year 2030 to the year 2050, magkakaroon ng malawakang pagkukulang in middle management. Okay. Alright. So, we're done, mga ka-U3, sa third batch ng mga senatorial candidates. Ano po ang masasabi ninyo sa mga lineup po natin? Meron po ba kayong bobotohin? Comment lang po kayo, mga ka-U3, sa inyo pong mga senatorial bets dyan po sa comment box natin. Huwag lang po tayong gumamit ng bad language. Lahat po ng mga mensahe po ay aming pong binabasa. At kung nakapagboto na rin po kayo mula po sa ating mga U3 fans mula sa ibang bansa, kumusta naman po ang inyong experience at sino po ang inyong ikakampanya po para po sa mga botante pong boboto pa po for the midterm elections. So comment lang po kayo, mga ka-U3. If you like this video, please don't forget to click the thumbs up button there, dahil yan lang po ang nabibigay sa amin ng lakas. Yan ang nagmo-motivate sa amin na gumawa ng daily show dito sa Usap University. At sa mga baguhan po sa aming page, please don't forget to click subscribe, mga ka-youth. Meron pong bell button dyan. Yan po ang magbibigay sa inyo ng real-time updates po kapag nag-upload po kami ng bagong episode, which we always do. We try our best to do it every day po, mga ka-youth. Kaya maraming salamat po sa inyo, and I'll see you on our next series na naman po, the fourth batch, and that will start po sa, I believe, number 19 na naman po. So another 6 na naman po next time. Hanggang sa muli po, maraming salamat. Ako po si Sir JR, and see you on our next episode. Paalam.